Hello mga ka-Wonderham! Andito na naman si Kuya Wonder, ang inyong online tutor classmate. Kuya, pero hindi po ako teacher. Kaya disclaimer, pwede ako magkamali sa mga tinuturo ko. Gayahin nyo at your own risk. At i-analyze nyo rin kung tama ba o mali. So, kayo na po ang bahala. So, ang ating pong topic ngayon ay operations of radicals. May mga square root, cube root, fifth root, mga root. Learning task 1 ata ito. Week 7 ata nakalagay sa grade 9 kung hindi ako nagkakamali. Pero bago tayo magsimula, meron muna akong babasahing comment. Comment ni Ana Nilyama. Sabi niya, salamat sa mga kaibigan kong ayaw na magturo sa akin, kaya nirecommend niya to sa akin. Hahaha. Tinabla siya ng kanyang mga kaibigan. Hindi ko alam kung ano magiging react ko, sad ba o haha. Pero salamat nga sa mga kaibigan ni Ana na ayaw na magturo sa kanya at na nakita niya ang ating YouTube channel. And I hope meron kang natutunan, Ana, sa panonood sa ating YouTube channel. Yung mga shoutout po, sa end na lang po uli ng video para makapagsimula na tayo. So, simulan na natin. Letter A, make each pair of radicals similar by reducing the radicand. So, gagawin daw similar to. Sasample lang ako ng 4 na items para may idea kayo kung paano sagutan yung iba. So, paano ba natin gagawing similar? Ang similar na radical, dapat same sila nung index. Ang index yung kung anong root. Ito, square root din. Parehang square root. Parehas din dapat sila ng radicand. Ang radicand ay yung nasa loob. Yung 2, radicand yan. Yung 8, radicand. So, magkaiba sila na nasa loob. Paano mo gagawing similar yan? Dapat pagparehuhin mo. So, ang una mong technique, yung pinaka maliit ang iyong gagayahin. Usually, yung pinaka maliit. So, yung 2. So, itong square root of 8, hahanap ka ng factor ng 8 na 2 yung isa. So, sulat muna natin itong una. Square root of 2. Itong square root of 8, so ang factor niya pwede siyang 4 times 2, di ba? 4 times 2. So, pwede mo siyang isulat na ganito. 4 times 2. So, 4 times 2, 4, 8. So, same lang siya. So, 2 na yung matitira sa loob para maging similar sila. Ngayon, itong 4 ay perfect square. Kasi ang square root ng 4 ay 2. Kasi 2 times 2 equals 4. So, ang gagawin mo, sulat muna natin yung una. So, yung square root ng 4 ay 2. Sulat mo yung 2. Labas na siya sa square root kasi ini-square root mo na. Mas matitira na lang yung 2 sa loob ng square root. So, ayan na. Similar na sila kasi parehas na silang 2 ang radicand at parehas silang square root. Yung isa may 2 sa labas. So, paano ba natin... So, ito na actually yung sagot. Pero meron lang akong gustong i-explain. So, paano ba naging 2 square root of 2 itong 4 times 2? Kasi itong square root of 4 times 2, pwede siyang ganito eh. Pwede siyang square root of 4 times square root of 2. So, same lang yan dito. Magkahiwalay na square root, same lang sa nasa loob yung pinag-times mo. So, ang square root ng 4 ay 2 times mo sa square root of 2. So, kaya 2 square root of 2. Ibig sabihin nito, 2 times square root of 2. So, same lang siya. So, dun mo siya nakuha. So, next, cube root. Kaya may 3. Cube root of 3, tsaka cube root of 24. So, parehas ng cube root, pero magkaiba yung nasa loob. 3, 24. So, 3 yung mas maliit. Isip ka ngayon ng factor ng 24 na 3 yung isa. So, ano ba yon? 8, 16, 24. 8 times 3. So, sulat natin uli yung una. So, yung pangalawa, 8 times 3. 8 times 3 equals 24. So, parehas na sila may 3. At itong 8 ay perfect cube kasi ang cube root nito 2 kasi 2 times 2 times 2. 2 times 2, 4. 4 times 2, 8. So, kaya perfect cube siya.
So magiging sagot mo, sulat mo tong una, cube root of 3. Yung pangalawa mo sa pair ay cube root ng 8 ay 2. Dahil nakita natin 2 times 2 times 2 equals 8. Tatlong beses mo tinimes yung 2, kaya cube root of 2. Cube root of 8 pala. So 2, ang cube root of 8 ay 2. Tapos times cube root of 3. So 2 cube root of 3. So ayan ang ating pair. Similar na sila kasi parehas na 3 yung nasa loob. Ay, huwag niyong kalimutan cube root. Dapat may 3 dito pala. 2 cube root of 3. May 3 dun sa katabi ng radical sign. Kita ba? 2 cube root of 3. Okay? Ito cube root to. Hindi ito coefficient. Cube root yan. So next. Square root of 45 tsaka square root of 125. Parehas na square root. Pero 45 yung nasa loob. Ito 125. So, titingnan mo yung mas maliit. 45. So, ang 125, pag dinivide mo sa 45, ay hindi sakto. So, gagawin mo, try mo, baka meron silang common factor. Ano bang factor nitong 45? 9 times 5. 9 times 5. 9 times 5. Yun yung 45. Ngayon, itong pangalawa, yung 125. So, divisible by 5 din siya. So, yung 5 ang gagawin natin magkapareho. So, yung 125, pag dinivide mo sa 5 ay 125 divided by 5. 25. So, 25 times 5. So, parehas na sila, may 5 sa loob. Yun yung gagawin natin pareho para maging similar. At yung 9 ay perfect square. Kasi ang square root ng 9 ay 3. Yung 25, perfect square din. Ang square root ng 25 ay 5. So, square root of 9, 3. Sulat mo yung 3. Times square root of 5. Kopyahin mo lang uli yung square root of 5. Yung pangalawang pair, square root of 25 ay 5. Tapos, kopyahin mo lang yung nasa loob na square root of 5. So, ayan ang pair natin. Similar na sila. Same index, same radicand. So, ito next. Fifth root of 3, tsaka fifth root of 96. So, parehas ng index. Parehong fifth root. Pero yung nasa loob, hindi. 3 ito, 96 to. So, ito mas maliit, 3. Tingnan natin kung may factor ang 96 na 3 yung isa. So, 96, pakita nga natin ito, divided by 3. 32. So, sulat natin yung una. Fifth root of 3. Itong pangalawa, fifth root of 32 times 3. 32 times 3 is equal to 96. So, parehas ng may 3 sa loob. Yun yung magkaparehas. Ayun yung similar. Sulat natin to isa. Fifth root of 3. Ngayon, ang fifth root ng 32 ay 2. Kasi pag minultiply mo ang 2 ng 5 beses, 2 times 2 times 2 times 2 times 2. 2 times 2, 4. 4 times 2, 8. 8 times 2, 16. 16 times 2, 32. So, ito ang 2 ang fifth root ng 32. So, sulat mo 2. Tapos, fifth root. Huwag mong kalimutan yung 5. Yun yung index para sa fifth root. Kasi pag walang number, square root lang yun. Pag nilagyan mo ng number, fifth root. Kopyahin mo yung 3. Yan, similar na sila. Pareho silang merong fifth root ng 3. So, ganyan natin gagawin yung ating learning task 1A. Okay? So, letter B naman. Referring to each pair in letter A, do the following. Find the sum of each pair of radicals. So, sum daw nung mga pairs. So, letter A, number 1. Ano ba yung number 1 natin? Square root of 2. Tsaka 2 square root of 2. Ay, square root of 2. Tama. Square root of 2. Find the sum daw. Ibig sabihin, pag-a-add mo yung dalawa. Square root of 2 plus 2 square root of 2.
So, kapag mag-a-add ka ng may radical, para ka lang nag-a-add nung may mga variable. Isipin mo variable tong square root of 2. So, pag-a-addin mo lang yung coefficient. So, ang coefficient nito ay 2. Anong coefficient nito? Wala. So, pag wala siyang kasama sa gilid, automatic 1 yon, 1. So, 1 plus 2. Yung coefficient, pinag-add mo times yung square root of 2. Yun yung parang variable natin. So, 1 plus 2 is equal to 3 times square root of 2 or 3 square root of 2. So, yan ang ating sagot pag pinag-add. Next, number 2. Ano to? Cube root of 3 plus 2 cube root of 3. So, ayan. Gaya ng ginawa natin sa una, yung mga coefficient. Ang coefficient nito ay 2. Ito, walang katabing number. Hindi ito index tong 3, cube root yan. Wala siyang katabing number, ibig sabihin 1 yung coefficient niya. So, ganun din. 1 plus 2. So, kopyahin mo yung cube root of 3. Same lang. 1 plus 2, 3 times cube root of 3. So, yan ang ating sagot sa number 2. Number 3. Number 3. Ano to? 3 square root of 5. Sulat ko lang po saglit. Tsaka 5 square root of 5. So, ito. 3 square root of 5 plus 5 square root of 5. So, pag-addin ang coefficient. 3 plus 5. 3 plus 5. Kopyahin ang radical times square root of 5 equals 3 plus 5 is equal to 8 square root of 5. Okay, next number 4, fifth root of 3 plus 2 fifth root of 3. So same lang dun sa 1 at 2 natin, di ba? 2 ang coefficient nito. Ito walang katabing number, hindi yung 5 fifth root, ibig sabihin ng 5. 1 ang coefficient niya automatic pag walang katabi. So 1 plus 2. 1 plus 2. Kopyahin mo yung fifth root of 3. 1 plus 2 is equal to 3 fifth root of 3. So yan. Letter B. Subtract the first radical from the second radical. So ibig sabihin, so letter B, number 1. Subtract the first radical. Yung first radical, ima-minus mo daw sa second radical. Ibig sabihin, baliktad. Magiging 2 square root of 2 minus square root of 2. Pag subtract from, binabaliktad mo. So, 2 square root of 2 minus square root of 2. Subtract square root of 2 from 2 square root of 2. So, ganun ibig sabihin nun. So, pag subtraction, ganun din. Yung mga coefficient lang. So, ang coefficient nito, wala siyang katabing number. 1 yun, automatic. So, coefficient lang i-minus mo. 2 minus 1. Tapos, square root of 2. Kopyahin mo lang. 2 minus 1 is equal to 1. Square root of 2 or square root of 2 lang. Same lang sila. Next, number 2. Subtract the first from the second. So, second muna ang una mong isusulat. 2, ano ba yun? 2 cube root of 3 minus cube root of 3. So, same lang din. Yung coefficient 2, ito, walang katabing number. Automatic 1 yan. So, 2 minus 1 cube root of 3. 2 minus 1, 1 cube root of 3 or cube root of 3 lang. Same lang sila. Okay, next. Number 4. Subtract the first from the second. Subtract the first from the second. So, 5 square root of 5 minus 3 square root of 5. Ay,
Lumabo. Lumabo. Yan. Yan. 5 square root of 5 minus 3 square root of 5. Coefficient nito ay 5. Coefficient nito ay 3. So, 5 minus 3. Sulat mo yung radical na 5. 5 minus 3 is equal to 2. Kopyahin mo yung square root of 5. Next. 2 fifth root of 3 minus fifth root of 3. So, same lang sa number 1 at number 2. So, 2 ang coefficient nito. Ito walang coefficient. So, automatic 1 yan. So, 2 minus 1 fifth root of 3 equals 2 minus 1, 1 fifth root of 3. Or fifth root of 3 lang. Kasi same lang sila pag may 1 tsaka walang coefficient. Okay, letter C naman. Find the product of each pair of radicals. So, multiply naman natin. Paano mag-multiply ng radicals? Number 1, square root of 2 times 2 square root of 2. So, pag multiplyin mo lang sila lahat, una yung mga coefficient muna. Ito, 1 lang naman to. So, kopyahin mo lang yung 2. Kopyahin mo yung isang square root. Parehas naman yan. Kopyahin mo isang square root. Kopyahin mo ulit yung pangalawang square root. So, times square root of 2. So, pag multiplyin mo lang lahat sila. So, 2, kopyahin mo yung 2. Square root of 2 times square root of 2 is equal to 2. Bakit? Kasi square root of 2 times square root of 2, pwedeng ganyan, nasa loob sila pareho. So, square root of 4. Ang square root of 4 ay 2, kasi 2 times 2, 4. Parang pinabalik-balik lang natin. Bumalik din sa 2. So, kaya 2. So, 2 times 2, 4. Yan ang sagot. Next. Ano yun? 3, cube root of 3 pala. Times 2 cube root of 3. So, ganun din. Sulat mo muna yung mga coefficient. Wala naman to. 2 lang. So, 2 cube root of 3 times cube root of 3. Yan. So, 2. Sulat mo. Cube root of 3 times 3. So, 2 cube root of 3 times 3 is equal to 9. So, pwede pa ba natin itong i-simplify? Hindi na. So, ito na ang ating sagot. 2 cube root of 9. Okay, next. Saan na yun? 3 square root of 5. 3 square root of 5 times 5 square root of 5. So, ayan. May dalawa na tayong coefficient. Kapag ganyan, kopyahin mo lang 3. Sulat mo 3. Kopyahin mo rin yung 5. So, 3 times 5 yan. Times. Basta susulat mo lang lahat ng makikita mo. Yung unang square root of 5. Pangalawang square root of 5. 3 times 5 times square root of 5 times square root of 5. So, 3 times 5, 15. Tapos, ito, pagsamahin natin. Square root of 5 times square root of 5. So, 15 times square root of 5 times 5, 25. So, parang naglolokohan lang tayo. Binabalik lang natin. 15 square root of 25 ay 5. 15 times 5. 15 times 5 times 5. 75. So, yan ang ating sagot sa number 3. Number 4. Ano yun? Fifth root of 3 times 2 fifth root of 3. So, kopyahin mo muna yung coefficient. 2 times
dalawang fifth root of 3. Fifth root of 3 times fifth root of 3. Teka, hiwala yan ha. Baka kayo mali to. So, 2 fifth root of, pagsamahin mo sila, kasi same naman silang fifth root. Pagsamahin mo sa loob, 3 times 3. 2 fifth root of 3 times 3, 9. So, yan ang ating sagot sa number 4. Ay, hindi na pala kita, sorry. 2 fifth root of 9. Letter D, divide the second radical by the first radical. So, yung pangalawang radical ang i-divide sa first. Second divided by first. So, ang number 1 natin uli, ang second nun ay 2 square root of 2. Divide mo sa first, square root of 2. So, kapag division naman, kopyahin mo lang yung coefficient. Tapos, similar naman to, square root of 2, square root of 2. Pwede mo siyang isulat na square root of 2 divided by 2. Pwedeng ganyan. So, 2 square root of 2 divided by 2, 1. Square root of 1 equals 1. Sige, sulat na natin ng unti-unti. Square root of 1 equals 1. 2 times 1 equals 2. 2. Or, nakita mo naman na square root of 2 to, square root of 2 to, magkaparehas. Cancel. 2 na lang yung natira. Ganun lang. So, next. Ano to? Cube root of... hindi. Divide the second. Second muna. 2 cube root of 3 over... cube root of 3. Cube root of 3. So, actually, parang number 1 lang. Cube root of 3 to. Cube root of 3 to. Cancel mo lang yan. 2 lang na natira. Yan, sagot. Pero kung gusto mo long cut, sulat mo yung 2 cube root of, kasi parehas na cube root. Pag divide din may nasa loob. 3 divided by 3. So, 2 cube root of 3 divided by 3, 1. Ang cube root ng 1 ay 1 kasi 1 times 1, 1 times 1, 1. Diba? So, times 2 is equal to 2. So, same lang. Pwedeng ganito, diretso. Pwedeng ganito, ganito ata yung sa lesson. Kailangan pakita mo yung solution. So, next. 5 square root of 5. 5 square root of 5. 3 square root of 5. Ito, medyo iba na to. Pero, actually, madali lang din. Similar. Square root of 5, square root of 5. Cancel. Natira 5 over 3. Or kung gusto ng teacher nyo yung pag-divide nyo pa, so kayo na bahala, divide nyo, decimal lang magiging sagot nyo. Or long cut, 5 over 3 square root of, kasi square root naman sila pareho, lagay mo sa loob yung dalawang 5 over 5. Pwedeng ganyan din ang solution. So babalik din tayo sa square root of 1. 5 divided by 5, 1. Square root of 1 equals 1. So, natira ay 5 over 3. Okay. Number 4. Ano number 4? 2 fifth root of 3. 2, number 4. 2 fifth root of 3. Fifth root of 3. Ano ba? Fifth root of 3. Cancel equals 2. Or long cut, 2 fifth root to. So pagsamahin mo sa loob, 3 divided by 3. 2 fifth root of 3 divided by 3, 1. Fifth root ng 1 lang naman yan. 1 times 1 times 1 times 1 times 1 is equal to 1. So 2 times 1 equals 2. So, yan po ang ating solution sa operations of radicals. Sana may natutunan kayo. Kung may natutunan kayo, please like, share, and subscribe
share nyo sa inyong mga classmate, best friend, tropa, at crush. At pasubscribe nyo sila sa ating YouTube channel or else hindi kayo makaka-perfect sa math. Joke lang. Bye-bye! Shoutout portion tayo ulit. Shoutout kay Annalyn Porlahe. Sabi niya, shoutout Lods. Sabi ni Allison Baligad, thank you po. Shoutout po. Sabi ni Jessa May Arevalo, Mr. Wonderham, thank you po sa pagtuturo. Ang dami ko po talagang natutunan sa inyo. Pa-shoutout naman po next video. Sana po manotice nyo ko. Pearl Margaret, can I have shoutout please? Your videos help me to answer my modules. Thank you. Bakachu ko to, hehe. Hindi ko na skip ng ads na subs pa ako. Shoutout sa teacher ko. May natutunan ako dito. Shoutout sa teacher mo. Bakachu ko to, hehe. Danis Joshua Basto. Pa-shoutout naman po sa next vid, mga Jomaligin po. Shoutout sa inyo, Danis, at sa mga Jomaligin. Jerlek Gomolon, pa-shout naman po, Kuya Wonderham. Brand Gaming, Kuya Wonder, new subscriber here. Shoutout po. Salamat sa pag-subscribe, Brand Gaming. Dwayne Marcel Pedernal, shout ulit. Kimberly Diola, pa-shoutout po. SR Myra Dorado, shout po. Kuya Wonder, keep safe po sa inyo. Keep safe din, Myra. Daniela Tumambing, pa-shoutout po. Hehehe, laking tulong po ito sa akin para mag-gets ang aming lessons. Thanks po. KC Venus Heart Vlogs, super helpful po sa akin. Thank you so much po. Pa-shoutout po, Kuya. I'm Francine po. Shoutout sa iyo, Francine. Mark Daniel Wonderham, sige po, grade 8 students ako, Kuya Wonder, pa-shoutout na rin. Marian Geraldo, pa-shoutout po. Candice Laluman, can I have a shoutout please? And if you don't mind, Sir Wonderham, I need help for my mathematics activity. I'm currently grade 10 and I don't understand this. Please help me. I also thought you already uploaded a tutorial about this, but it has a different given. I'm in a hurry because my teachers gave us a ton of activity. Please help me and understand me. Sorry for being shameless. Read more. Hindi ko nabasa kasi ito yung buong comment niya, pero na replyan na daw siya ni Ate Ham. Sabi ni Ate Ham. Angel Bert Rosales, galing niya magturo Ate at Kuya Wonderham. Maraming salamat po. By the way, pa-shoutout naman po. Felicity Joy Beltran, salamat po. Nuggets ko po agad, pa-shoutout po sa next video. Salamat po. Jean Nolas, shout Kuya Wonder at saka kay Ate Ham. Ayun lang, maraming salamat sa inyong pagsuporta mga ka-Wonderham. At keep safe and God bless. Bye-bye!